Diyos marhay na pagkaudto sa edugabos mga tugang, hindi ng kabilugan kan mga baretang unya na pagkaga, digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sino magiging tagapagbaretang unya na pagkaudto, ako po si Renz Luna. Sa pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, Mayor Vic Perete Candaraga na alarma sa naglalangkaw na kaso ng COVID-19 sa Saindang Munisipalidad. LTO mapaluwas ng separadong advisory para suspension kan biyahe ng mga bihikulo sa Piuturan asin mga pasiring sa Masbate asing Catanduanes. Ako Bicol Representative Garbi nagpaluwas ng reaksyon sa negatibong komento kan nagkapirang senador sa Economic Chacha. Sa lado nasyonal, dating Senador Antonio Trillanes guilty sa kasong libel kontra kay Junjun Binay. Extension ng electricity lifeline rates pirmado na ni Presidente Rodrigo Duterte. 90 na military trucks na binakal sa Russia pinagalaw man na maresibikan Pilipinas sa laog ning 6 na bulan. Bareta sa ibang nasyon, Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu nagpatanid sa pagbilog ng bagong gobyerno. Sa lado ni sports, Japanese star Naomi Osaka dagos nang nagsibog sa pagkawat sa French Open. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Nagpahayag ding pagkaalarma si Alcalde Vic Perete Banwaan Candaraga sa nagalangkaw na kaso ng COVID-19 sa sayang Banwaan. Sa entrevista kan DCGB News, sayang sinabi na dakulon kaya ang pasaway ng mga residentes na nagsusunod kan minimum health protocols na pangenot na depensa kontra sa paglakop kan COVID-19. Katakot kayo ni suportado man ni Perete ang naging direktiba ni Gobernador Al Francis Pichara na ipairaraman Banwaan Candaraga sin syudad ni Legazpi sa General Community Quarantine o GCQ tanganing mapugulan ng paglakop kan COVID-19 cases sa saindang lugar. Babawasan gikan sa 50% pasiring sa 30% ang kapasidad kan mga kaunan, resorts at sinipapang pinagtitiripunan ni na mga tao. Bawal man ang pagluwas kan may mga edad 18 anyos pababa asin 65 anyos pa itaas siring man sa may mga comorbidities. Ang GCQ epektibo ng unyan aldaw sagkod sa Hunyo 15 taon 2021. Ang baretang ini hatod sa Indokan San Mig Light 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Mapaluwas ba ng separadong advisory o direktiba ang Land Transportation Office o LTO Regional Office may kinaraman sa pagsuspindir kan biyahe ng mga behikulo ng destinasyon pasiring sa Masbate, partikular sa Pierre Campiuduran asin Catanduanes. Hindi matapos sa pagpaluwas ng suspension order kan biyahe kan mga pasiring sa Visayas asin Mindanao, tanganing mapugulan na mag-urumol-umol ang mga biyahero sa Pierre asin sa Marlica Highway na sakop kan Kabikolan. Sinabi ni Director Francisco Ranches na nagkoordinar masinda sa NCR sa Region 4, tanganing day na makabot pa sa Bicol Region ang mga bihikulo ng pasiring sa Visayas asin Mindanao, siring man sa Masbate asin Catanduanes. Dahil sa marawta panahon na darakan bagyong si Dante. Ang baretang ini hatod sa Indokan Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Padagos ang nakamonitor asin pinag-adalan kan Albay Public Safety and Emergency Office o APSEMO ang hiro-hiro kan bagyong Dante na nagpapatakot sa Kabikolan. Sa iyang payag, sinabi ni APSEMO Chief Dr. Cedric Daep na dapat magkalma sa nangunan publiko alagad kay po na magpreparar na tanganing malikayan ng casualty o ano man na peligro na posibleng darong kan bagyong Dante sa probinsya. Sinabi pa kayo na solamente ang mga personay sa nakan-DOST pag-asan, pagtiwalaan, managod sa kondisyon kan maraw ta panahon asin bako sa mga nahihilingon na babasa sa Facebook. Di dahil nagkakausulugod din pagkatakot sa publiko ang siring na sistema dahil sa copy-paste, sharing asin minsan pagpapaluwas kan sa diring analysis. Sigun kay DAEP and DOST pag-asa ang opisyal na otoridad sa Pilipinas pag-abot sa kamugtakan kan panahon. Ang baretang ini hatod sa Indokan Biogesic Tablet Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nagpaluwas ng reaksyon si Ako Bicol Representative Alfredo Pidao Garbin Jr. sa negatibong reaksyon kan nagkapirang senador na sala sa timing ang economic chacha na pinagbubusol kan Kamara de Representantes. Sigun kay Garbin ang pagresolbar sa ekonomiya dahil pinagpipiling oras.
Asin na pagresolver sa problema sa pagdapa kan ekonomiya dahil sa COVID-19 pandemic, pwedeng mangyari tulos dahil sa economic tchatcha na magbubukas dalan para makapagbugtak ni direct investment ang negosyanteng dayuhan. Idinagdag pa man yan ang pinagsasabi mga lay na may kinaraman sa tax incentives dahil magiging assurance na mabugtak ng negosyo ang foreign investors dahil sa economic restrictions sa 1987 Constitution sa Pilipinas. Hindi sa rason na igwaman ng mga tax incentives sa ibang nasyon pero wala man restriction kung kaya duman minadalagan ng mga iniimbis na sa Pilipinas. Idinagdag pa man ni Garbin na kung magpadagos ang restrictions sa Pilipinas magdadanay an oligopoly asin monopolyo sa mga key industry sa nasyon arugan power, telecommunication asin transportasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Yan ang mga barata sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kini. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Masdakol na Immunity and Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises.
chances. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Barata alas 12. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Napatunayan kan Makati Regional Trial Court o RTC Branch 148 na guilty si dating Senador Antonio Trillanes IV sa kasong libel ay sinangat ni dating Makati Mayor Junjun Binay. May kinaraman ni sa pag-imbwelto ni Trillanes kay Binay sa pigasabing Justice for Sale issue kan 2015. Katawag ka ni Pipamulta kan Makati Court si Trillanes ni 100,000 pesos. Apera padigdiang kabangang milyon pesos na moral damages. May kinaraman ng kasong isinangat ni Binay sa payag kay Tony Trillanes sa nagbabayad din takulang kantidad ang mga Binay kontroli siya kan paborable ang desisyon kan korte. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Pinirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte bilang sarong ley ang propuesto nagpapalawig sa electricity lifeline rates para sa mga nagtitiyos na pamilya sagkod sa taon 2051. Sa iraram kan Republic Act No. 11552 na nag-aamyandar sa Section 73 kan Electric Power Industry Reform Act o 2001 o IPIRA Law, tigigsindir pa kaini ang pagpapautob ng socialized pricing system para sa mga marginalized households. Ang Energy Regulatory Commission o ERC ang nagtalaan ni lifeline rate para sa gabos sa kwalipikadong marginalized end user concern na ma-exempt sinda sa anuman na cross-subsidy phase-out sa laog ng 50 taon. Apwer na sana kung papalawig yung giraray kanlay. Ang mga qualified marginalized end users ibabase sa mga household beneficiaries sa irarom kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps o sa mga nasertipikaran kan sa indang distribution utilities base naman sa criteria kan ERC. Ang ERC composed ni rules and guidelines para sa mga qualified marginalized end user o mga igwang metro service connection na daim nakarehistro sa indang mga pangaran. Ang lifeline subsidy para sa mga nagkukonsumo ng sobra sang gatos sa kilowatt hour o baba pa sa loob ng sarong bulan na yung inot na inaprobaran para sa 10 taon sa iraram kan RA 9136 kan 2001 as ipinalawig ininindagdag na 10 taon sa iraram kan RA 10150 kan taon 2011. Ang lay pinirma ni Presidente Duterte kan Mayo 27 asin maging epektibo sa 15 aldaw pagkatapos ini may publikar sa Official Gazette o anuman na periodiko. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nagpasara mga miyembros kan Partido Demokratikong Pilipino PDP laban ng resolusyon na nagkukumbinsir kay Presidente Rodrigo Duterte na magkandidato sa pagka-vice president sa 2022 elections. Makaskas man ay inuyunan kang party members sa ginibo na PDP Laban National Council meeting sa Cebu City na pinanginotan ni Energy Secretary si PDP Laban Vice Chair Alfonso Cusi. Ang resolusyon para ipangapodo sa presidente na magkandidato ining vice president sa irarom kan partido. Nakapalaman pa sa resolusyon ang pagpili ni Presidente Duterte kan sa iyang magiging running mate na presidente sa eleksyon sa masunod na taon. Mantang di man nakatindir sa pagtiripon ng presidente asin imbis kay ni nagpadara ng video si Presidente Duterte asin mga ponan sa mga miyembro ng partido din pagkasaro ba sa indang principles sa sin values sa sinbako sa mga pansadirik interes na nagpaluwas maning manifesto of support ang partido para ipilit ang makosog na suporta sa presidente na iyon chairman kan partido. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus.
Dahil sinipot ni na Senador Ronald Bato de la Rosa, Coco Pimentel, ang National Assembly ng Partido Demokratikong Pilipino PDP laban na ginibo sa Cebu kaswapon. Ang presidente man kan na partido na si Senador Manny Pacquiao na inot na nagpalubas ng memo na nag-aabi sa mga miyembro ng partido na dahil pag-intindiyo na sabing National Assembly. Si Pimentel na dating presidente ng partido nagsabi na busy siya sa trabaho sa Senado. Tinawanin doon ni Pimentel na trabaho na bago ang politika. Pigdailan man ni Senador De La Rosa ang pagkakaigwanindan ng sesyon kaya siya nakaduman sa Cebu. Naglalaom si De La Rosa na magkakaigwanin pagkasaro sa laog kan PDP laban para makabilog sindan ng single ticket sa eleksyon. Pag-iisipan ni Senate President Vicente Soto III ang posibleng pagkandidato sa pagka-vice presidente sa masunod na eleksyon. Sigun kay Soto, kung dahil pa siya magdesisyon na magretiro sa politika, pwede siyang ikonsidera ang pagkandidato sa ikaduwang halangkaw na posisyon. Dagdag pa ni Soto na kung tatawanan nin mas prominenteng posisyon ng vice presidente, araw kan pagtutok sa paglaban sa illegal na droga, pwede siyang sumabak sa nasabing posisyon sa masunod na taon. Katakot kayo ni sinabi kan opisyal na posibleng pagkatapos kan State of the Nation address sa SONA kan presidente o kaya sa bulan ng Agosto sin Setyembre, maanunsyo siya nin desisyon. Nag-imbestigaran pa kan Philippine National Police Internal Affairs Service ang pagkagadaan kan sarong peace consultant kan National Democratic Front na si Renaldo Bocala. Ina sinabi ni PNP Chief Police General Guillermo Elizar, apisar kan pangaporang kan pamilya ni Bocala, siring man kan mga iba-ibang grupo na magkaigwan ng separadong investigasyon sa kaso. Ay garamdaman na masirbisanan ng warrant of arrest ang pinagbiyong puwersa kan militarya sin pulisya kontra kay Bocala sa harong kaini sa barangay Balagbag sa Banuan kan Pavia. Kan man laban niya sinan sa iyang mga pag-iribas na rason kan sa iyang pagkagadan. Aramon kan PNP IAS sigun kay Eliazar kung may mga naging pagsuway at pang-abusan polisyal na kaibahan sa operasyon. Arog kan pag-south sa inda sa napagtanom ng ebidensya. Alaga siniguro ni Chief PNP na bukas inda sa anuman na investigasyon na igibuon kan mga iba-ibang sangakan gobyerno kung kinakaipuan. Si Bocala agom ni Maria Concepcion Comcha Araneto Bocala na kaibahan sa listahan kan mga terorista na pinaluwas kan Anti-Terrorism Council. Pinapaidali na kaliderato kan Philippine National Police o PNP ang pag-insayo sa indang mga tauhan para gumamit ng mga body camera sa indang operasyon kontra illegal na droga asing krimen. Sinabi ni PNP Chief Police General Guillermo Elizar na pwede na indang puna na gamiton ang mga binakal nindang body cameras na di malampas sa bulan nin Hunyo. Sigun sa PNP Chief, nakawagas na may 3,000 na binakal na body cameras sa may 171 na city police station sa Bilog na Nasyon. Mantang sa ngunyan for delivery pan po mas menos 1,400 na body camera sa mga municipal police stations. Maski nagalat pa ang PNP kaniluluwas sa protocols o guidelines gikan sa Korte Suprema manungod sa paggamit ng body cameras nin mga pulis sa operasyon. Sinabi ni PNP Chief na pwede man sindang magbilog din sa dilin ng guidelines sa daing mga kabaylar nin diretsyo nin sarong individual. May garamdaman na pinjente ang pagpapagamit sa body cameras kan mga pulis dahil posibleng mabaylar kay ng human rights siring man ang pinapautob na RA 10173 o Data Privacy Act of 2012. Biglalao man naman resibi ng Pilipinas ang nasa 90 na mga military trucks sa binakal kaini sa nasyon kan Russia sa laog ng 6 na bulan. Inibilang kadagdagan na kagamitan kan Armed Forces of the Philippines o AFP para gamito sa combat operations, disaster response, hangin sa humanitarian assistance. Sigun kay Defense Spokesman Director Arsenio Andolong, gibukan kumpanyang Ural kan Russia na sabing mga truck kung saan maabot sa 324 milyones pesos ang kantidad. Edot kay ninaprobaran ng Defense Secretary Delfin Lorenzana ang Truck Troop Carrier Light Project na parte kan AFP Modernization Program kan ultimong kabtang kang nakaaging taon. Bareta sa ibang nasyon, nagpatanid si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na magdadara ng peligro para sa seguridad kan sa indang nasyon ang rekomendasyon na mabilog ng bagong gobyerno. Tinanggad niya sa mga right-wing politicians na ipagsuportahan ang siring na kasunduan matapos sabihin ni ultranationalist leader Naftali Bennett na maintra siya sa mga pinagpaikipaghuron kaibanan ng centrist na si Yair Lapid. Si Lapid igong sagod Merkles para magbilog ni sarong bagong gobyerno kan koalisyon. Kung magtrayumpo tatapos na kanyang panahon ni Netanyahu bilang pinakalaban nagserbi na Premier Ministro. Si Netanyahu na pangman sa kasong pandaraya dahil sa nangyaring eleksyon kan Marso. Ilan pang-apat na pagkakataon na nagpalya siyang makasiguro nin mga kalyado sa koalisyon. Inakusahan man ni Netanyahu si Bennett na nalalansi sa publiko as in fraud of century.
Bareta sa sports. Dagos nang nag-atras sa pagkawat sa French Open si Japanese star Naomi Osaka. Sinabi kay na nagsaparsa ng depresyon poon kan makuha ang primerong Grand Slam title kan 2018 kaya gusto niyang proteheran ang sayang mental health. Ang nasabing desisyon nagkapirangal daw matapos na magpa-honor ng interview sa kada kawat. Dahil sa naging desisyon kay na daig magpa-honor ng interview, pinatawan siya din $15,000 kan organizers kan French Open. Laog na sa ikadawang round kan French Open si Osaka matapos na dagon kay sa first round si Patricia Maria Tig kan Romania sa primerong round. Roll-up keyboard ang apod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bago nindang imbensyon na pinagluwa sa publiko. Sa disanini pero tiyan dahil pwede mong ibugtak din sabay ang tablet at smartphone at gamito na roll-up keyboard anytime and anywhere. Komportableng gamitin ni garuman sa nang ikan nagko-computer. Wireless ini asin talagang puwerte. Istoryang naiiba. Sarong professional model si Elliot Sailors. Pamoso siya bilang magayuno na modelo, sexy, blonde, asing kaakit-akit. Matrayong po ang sayang karir sa high fashion world. Pirmi ang sayang appearance sa Harper Bazaar, Cosmopolitan as in Women's Health. Alagad kan taon 2012, nagdesisyon si Sailors ng bago ng karir sa modeling. Ibis na mga pambabaeng bado ang irampa, mga panlalaki ang sayang pinagbabandera asin nagtrayong po siya. Pinutol ni Sailors ang sayang buhok para magpandok lalaki. Tulos siyang kinontrata kan Ford para mag-model sa saindang menswear. Flashback. Martes, Hunyo 1, kan taon 1649, kang gadanon ni sumuroy si Father Miguel Ponce Barberan sa paagi nin pag-spin nin matarum na bagay na tolos ikinagadan kan padi. Ang pangyayari nagpasilyab sa pagalsakan mga kalalakian kan palapag nangunyan iyo na ang probinsya kang Northern Samar. Sa showbiz balita, sa primerong pagkakataon nagtuga na si 2020 Miss Universe Philippines Rabia Mateo na sa presente na sa komplikadong sitwasyon ng relasyon ninda kan non-showbiz long-time boyfriend. Ini matapos ang nagkapirang aldaw na uring-uding kan sa inang breakup kan mariparo kan mga netizen na pinonas na sa Instagram account kan lalaki ang mga retrato kay iba ng beauty queen girlfriend. Sinabi kan half Indian beauty kan Iloilo na kaipuan talaga ninda in space. Yan ang mga bareta. Sinurad dyan sa DCGB News Space, padarmang tabang News Director Rodin Peralta, 7 News Manager Mar de la Cruz. Ako po sa inyong nagkita kapag barita kunya na pagkauto, ako po si Raz Luna. Tayo maghali, tayo magpuknat, masunod na ang programang Iskaramusa. Pagkatapos na nagkapir ang mga pagirundom. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ang bagong jersey, may bagong tapang, Stanley, Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/barangay-ginebra. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixed Capsule, samahan pa ng Mixed Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed Coffee Box, may libreng 10 Mixed Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Matnog, Sorsogon Branch, Barangay Caloocan, in front of Santo Niño Parish Church, Matnog, Sorsogon. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Sa pulugan payasing kalintura, ang biogesic, matibay, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Lalo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Mag spaghetti tayo, Enreal ang pasta ko. Enreal, Enreal, Enreal. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Enreal, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Maugmama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Mazda Whole Immunity 10 Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang magkape at
magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1,000,000 pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, 12:45 in the afternoon. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse Extra Strong, ito ang tama. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Wilkins Pure, drink pure quality water with Wilkins Pure. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Diyos marahay na pagkaudto sa Nogabos mga tugang. Welcome po sa programang Iskaramuza. Sa karangasang kapartner si Angel Mustasa, kita ko na po ang magiribanan ngunyan na sa alaunan pagkahapon. Ako po ang solamente. Ang totoy noon pero tito ngayon, tito ng Albay po yan, Renz Luna po. Kamusta mga pamangkin? Kamusta mga inaanak? Lain naman kita ngunyan, magtiwa-tiwa sa radyo. Mantang may mga pinagbabantayan kitang mga isyo, naging man mga istorya dyan sa luwas. Sabayan mo kang pandemya, sabayan mo pa kayong maraot na panahon na pinagbabantayan niya. Uy, speaking of maraot na panahon, balon ta daw i-contact sa Pag-asa Legazpi. At kundi kita nasala kasubagong alas 11 nin pagkaudto, gwasindang latest forecast. Manungod kayo ning pinagbabantay niya itong maraot na panahon. May posibilidad niya na tama ini sa daga, lalo-lalo naman sa may Northern Samar, tabi. Pikawaran to na sa Pag-asa ngunyan. Hello po sir, maray na udto po, si Renz Luna po ini sa DCGB. Pwede po sir makahingi po ng weather update po natin. Sino po kausap po sir? Sino po? Okay, si Sir Nareniel. So mga Roger. So yan tabi mga tugang, kay batangon niyan na pagka-udto o pagkahapon, si Sir Nareniel Mago kan Pag-asa DOST Legazpi.
Paano ganyan iking kamugtakan kan sa tuyang panahon? Sir Rainiel, maray na udto po. Maray na pagkaog to po sa mga Sir Renz Luna at gabos na nagdadaman. Kasi nagdadalan kan programa kan DCGB. Para sa update nga po kamugtakan kan panahon natin, mineral daw sa mga masunod na oras. Hindi nga po, kasabagong alas 11 ng pagkaog to, nagpaluwas po kita ng panibagong Tropical Cyclone Bulletin number 11 patungkol sa bagyong Tropical Storm Dante with international name Choy 1. At ang bagyong Dante nga po, kaninang alas 10 ng pagkaaga, ang kanyang sentro ay nasa bahagi o estimated location na 235 kilometer east of Maasin City, Southern Leyte, sa coordinates na 10.2 north, 127 degrees east. Taglay po rito ang Isog Kanduro, sa abot nga po ng 75 km per hour at may pagbugso naman ng 90 km per hour. Kikilos nga po ito pa westward o pasulnukan at sa rikas naman na 25 km per hour. At tiglalaman po natin ang kanyang forecast tracking sa mga masunod na oras at aldaw. In-expect po natin na by the next 12 hours, so at yan ang Banggi, alas 8 ng pagkabanggi, ini nga po ay nasa coastal waters ng G1 Eastern Samar. And then by the next 24 hours, meaning tomorrow morning 8 a.m., ito po ay nasa vicinity ng Sorsogon City, Sorsogon. So nasa Bicol region na po yan bukas ng umaga. And then by the next 36 hours, nasa coastal waters na po ito ng Vinsons, Camarines Norte. So bukas po yan ng gabi, alas 8 ng gabi. At then the next 48 hours, alas 8 ng umaga ng June 3 ng Webes, ini nga po ay nasa coastal waters naman ng Kasiguran, Aurora. And the next 60 hours, nasa 75 km east-southeast of Apari, Cagayan. And the next 72 hours, nasa 120 km east-northeast of Calayan, Cagayan, as a tropical depression. So, bahagya na pong maluya ang kanyang kusog. At piglalaman nga po natin, by Saturday ng umaga, ini nga po isang ganap na lamang na low pressure area. As 465 km northeast of Itbet, Batanes. At piglalaman po natin na sa araw po ng Domingo, itong bagyong ito na si Dante na magiging low pressure area pagdating ng weekend, ay possible sa araw po ng Domingo ay magluwas rin ang ating Philippine Area of Responsibility. So, yun nga po ang ating forecast track po, yung ating pong mga nabanggit. So, landfall scenario po isa sa tama nga po sa landmass na unang-una sa may bahagi ng Visayas, Eastern Visayas, then Bicol region. And then sa ngunyan, nakataas na po ang babala ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Signal number 2 ang probinsya ng Masbate. Kabali ng mga isla ng Ticawin, Burias, Albay, and Sorsogon. Sa bahagi ng Visayas, signal number 2 din ang Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte. So Eastern Visayas po yan. Then Mindanao naman po, ang signal number 2 ang Dinagat Island, Siargao, and Bukas Grande Island. Mantang signal number 1 naman sa Quezon, Codillo Island, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Marinduque, and Romblon. Sa bahagi ng Visayas, signal number 1 din ang Aklan, Capiz, Northern and Central Iloilo, Northern Negros Occidental, Bohol, Northern and Central Cebu, Bantayan and Camotes Island, matitirang bahagi ng Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, northeastern part ng Misamis Oriental, and Camiguin. So yun po yung mga provincial lugar na meron tayong babala ng Tropical Cyclone Wind Signal. So sa aking binanggit po, ang buong Bicol region ay nakababala ang Tropical Cyclone Wind Signal. So yung Southern Bicol nasa signal number 2, mantang yung Northern Bicol ay nasa signal number 1. At pinapag-ingat nga po ang lahat sa mga posibleng idulot sa mga pag-ulan na dala-dala nitong ating bagyong si Dante. At inasahan nga po natin na ngayong araw hanggang sa araw po ng bukas ng umaga, ang bagyong Dante po ay magdudulot ng mga katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan sa mga probinsya po natin dito sa may Sorsogon and Masbate. Ganoon din naman sa kataid na probinsya na Northern Samar. Mantang light to moderate rains naman ang mamamatian hanggang sa may mga paminsan-minsan na makusog na pag-ulan sa Catanduanes, Albay, and Camarines Sur. Yan po ang ating na-expect mula ngayong gabi hanggang sa araw po ng bukas. Sa araw po ng bukas, ang bagyo nga po, kung hindi magbabago itong mga parametrong ito at yung kanyang paggalaw, ay nandito po yan sa area ng Bicol region by tomorrow morning hanggang sa hapon, bandang hapon. Kasi lalabas po yan ng bandang hapon duman sa may Postales ng Partido District
pasiring ng coastal areas ng Camarines Norte. So pinapag-ingat nga po natin ang ating mga kababayan sa mga ulan na dala nito na posibleng magdulot ng baha at pagguho ng lupa. At ganoon din naman sa ating mga karagatan, since meron nga mga po tayong tropical cyclone wind signal, is medyo magiging masungit na nga po ang kondisyon ng ating dagat. Yung kaya hanggat maaari, dahil muna po maglawad yung ating mga kababayan. Dahil peligroso rin po yan. Dahil paparating nga po sa atin ang bagyong si Dante. So yan po ang update ng panahon. Haliligis sa pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Daniel Magana. Sir Raniel, marinaw to pagraray. Kaswapon, na-interview ko naman po kaswapon, manungod kayo ni tracking kan bagyo. Ano po, so, nag-trigger digdi ko nata, gari bigla po ining naglihiso direksyon na kaswapon po baga, sabi ta po baga naman sa forecast gari sa coastal waters lang ini maagi. Pero ano po so nag-trigger digdi sa bagyo? Kung nata, gari landfall na sa lugod digdi sa eastern part kan Visayas, diretso digdi sa Sorsogon. Okay. Kaya po, tama po yan. Yung mga initial tracking na pinaluwas natin sa SUGMA na Lunes na kumbaga yung bagyo na nalaog pa lang sa PAR and then arayo pa nga po at ang forecasted natin na tracking niya is nasa dagat lang. Kumbaga yung zone of uncertainty natin kung sakali mga mag-westward is yung eastern part ng Bicol region. So ngayon, since nag-westward nga po, yun yung naging malaking epekto sa atin, yung pagkilos niya ng westward. Kung kaya talagang yung landfall scenario is halangkaw nga po. At yun yung piglalaman natin ngayon, sa latest tracking natin, is may landfall scenario tayo sa Visayas and Bicol region. May mga factors din na nakaka-apekto tulad ng mga may mga low pressure area dito sa may bandang West Philippine Sea, sa may Hanoi, Vietnam, sa may bandang Vietnam, sa may Southern China. May low pressure area yan at isa yan sa nagiging dahilan kung bakit nagwe-westward yung ating bagyo sa ngayon. Kaya yung landfall scenario is halangkaw nga po. Hindi po, Sir Raniel, na bagyo, habang paparani po siya digdi sa landmass kan Eastern Visayas, ano po ang kusog kaili? Habang nagrarani siya is maintain niya po ba sa kusog niya o habang nagrarani siya, nagluluya o nagkukusog pa po siya? Yun po, may mga pagbabago rin dyan sa bagay na yan dahil kung dati-rati nahiling natin yung forecasted natin na possible nga na umabot ng hanggang around, kasi ngayon nasa 75 kita na 75 kph yung ating strength, yung maximum sustained wind. At nung mga inot na issuances natin, mga base sa analysis natin, makusog siya. At posibleng umabot hanggang 95 kph. Pero this time, this latest update, medyo may pagbabago nga po dahil magkakaroon ito ng interaction na sa landmass ng Eastern Visayas at ng Visayas and Northern Mindanao and then Bicol region. So nahiling natin na ining 75 kph, ini na nga po yung pinakang halos peak intensity niya. Kumbaga ito na yung pinakamataas na strength. Basta kasalo ko yan. At nahiling po natin na by tomorrow, June 2 ng hapon, ay maluya na po ito. From 75, posible mag-65 na po siya. And then until June 3, maintain ito na sa 65 kph. And then by June 4, Friday, magiging isang tropical depression na lang ito. At by Saturday, isang low pressure area. So nahiling natin na paluya na po ito ng paluya pagka nagkaroon po ng sa mga susunod na aldaw po. So ito na po yung halos pinakamakusog niya, yung 75 kph. So yan na po, Sir Raniel, so pinakasagad niyang kusog, 75 kilometers per hour. Dahil na yan po yung magdagdag pa. Base po sa ating pababa yung ating trending. Unlike yung naka-previous issuances natin, medyo may pagkakataon na mag-intensify siya. Kasi that time, yung ating tracking medyo nasa dagat nga. Ay ngayon, nagwe-westward siya. So, nagkakaroon kaya ng interaction sa landmass. Kaya, yun isa yun sa factor kung bakit hindi na nakikita natin na mag-intensify. How about po, Sir Raniel, so dara po kayo ng uran. Gaano po kakusog so uran po na dara-dara kayo ng bagyo? Okay. So, ngayon, aldaw. So, ngunyan sagod sa aga, magahon ng Wednesday, laman po natin yung mga moderate to heavy rains, lalong-lalo na sa Masbate and Sorsogon. Mantang
yung natitirang bahagi ng Bicol region, yung Albay, Opo. Camarines Norte, Camarines Sur, Camarines Norte, and Sorsogon, Catanduanes, light to moderate with at times heavy rain naman ang kanilang posibleng ma-experience yan na mga pag-ulan. Mula ngayong gabi hanggang sa araw po ng umaga bukas ng Miyerkules. So ibig sabihin po, Sir Reniel, mamamatian ta so epekto digdi sa Albay, magin man dyan Sorsogon, sa agang alas 8 ng pagkaaga. Tayo yung sa pinakaharin dito man sa Bagyo. Basta tomorrow morning po, hindi lang naman exact alas 8, basta before 8 a.m. Kaya naman po, mamamatayan na po natin yung mga paguran. Basta sa araw po ng bukas. Okay. Dito sa Bicol region. Opo. Sir Reniel, salamat po sa oras and mabuhay po kamo dyan sa Pag-asa DOST Legazpi. Sige po, wala pong anuman at salamat din po sa inyo. Ingat po. Ay, yan po, naputol na diretso. So yan mga tugang, an Pag-asa DOST Legazpi, manungod sa kamugtakan kan sa tuyang panahon na sa aga. Nako, nagbago sa direksyon kan bagyo. Kaswapod ka, nag-history ko sa Narinyel, sabi niya, so bagyo da kaya, coastal waters lang, so babaybayon dyan sa gilid kan Visayas, pasiring di Sorsogon. Ngunyan, nagkaigwa kipagbabago sa tracking, matama na tabi digdi sa land mass kay ning Eastern Visayas. Kaya mangyari sa aga po na pagkaaga, magpoon maagahon hanggang alas 8 or posible pang bilog na aldaw sa aga. Ayun na po sa mamatay antang uran. So, ining kusog kay ining bagyo, 75 kilometers per hour. Yun na po yung sa pinaka-peak, sabi ni Sir Narinyes. Ibig sabihin, dahil na kita ma-expect pa ning makusog pa ini, kundi hanggang duman sa nasukusog kay ining bagyong si Dante. 75 kilometers per hour. So sa aga at sa Nabangge, matama dyan sa ma-landfall dyan sa eastern part kan Visayas. Sa aga naman na pagkaaga, tabi, pinagkakarkulo na posibleng mag-landfall, panduwang landfall dyan sa Sorsogon. Kaya ini kita makamati kita ning matinding pag-uran sa aga. Kaya magdararap kita kipayo. Ngunyan nga nagdudurot ang pugna. So mag-ingat-ingat tabi, lalo-lalo naman sa mga nasa low-lying areas, sa mga flood-prone areas, magin man sa mga madaling baon na mga lugar sa palibot. So may mga rockfall events, mga landslide tabi, mag-iringat magipag-communicate na kamo sa mga barangay nindo. Sa magin man sa mga LGU di sa palibot niya to, preparado naman sinda sa posibleng senaryo na darahon kay niyong bagyong Dante sa mga masunod na oras. Mapano kay nalauna na. Salamat sa inyong pag-antabay. Ako po ang sa inyong nakaibanan ngunya na pagkaudto. Ako po ang solo-solong solam bendeng. Ang totoy noon pero dito ngayon, dito nakalbay po yan, Resluna po. Kaya ba siyempre ang Pag-asa DOST Legazpi. Salamat sa inyong pag-antabay. Masunod na iba pang programa dito sa Radyo DCGB. Kaya iba sa lado teknikal si Kuya Ronald Baldo. Ang alamat kan Dapdap. Kaya banduang IT ang Pandiurag. Arvin Laada si Richard Astor. Goodbye and mabuhay. Gumagaan ng inuman pag Sunday Fly.